High. Takas. Yung stock ko parang wala. Low. Yun. Yung mga ano yung difference. Oo. Hello guys, nandito ako sa MJ Garage dito sa North Caloocan. Maganda dito lalo na kung ADV yung motor mo. Maganda dito pasyalan. Check nyo dito sa shop na to. Ayun motor to. Napakabit ako ng mini driving light. Maganda rin talaga pagka ang content mo ano eh, travel tapos mga setup. Travel setup. Kasi ang maganda din sa iyo, travel. Every time na nandito ka sa Pinas, maximize. So guys, pinabaklas na yung ng motor ko. Papakabitan ko ng Icon mini driving light. Tapos papacheck ko rin yung busina, bigla na wala. MJ Garage, lalo na kung ADV yung motor nyo, maganda dito. One stop shop to ng ADV. Daming accessories, mga parts. Yan. Karamihan pang ADV. Ito maganda itong puan natin. Medyo bias tayo sa yung maganda dito kay Boss Green eh, ADV yung motor niya. Kaya hanggat maaaring gusto mong pakabitan eh, ADV din yung owner. Dito na pinakabit tong ano, itong crash guard. Ganda. With motor shield. Pati itong ano, handlebar riser. Lalo na pag maglo-long ride, talagang ramdam mo yung pagkakaiba ng stock. Kasi medyo tumaas siya. Ngayon kung medyo maiksi yung arm mo, pwedeng pakabila yung ano mo kabit para lalapit ka. Ito yung motor. Ito na yung Boss Bin. ADV owner. Maganda itong ganito. Ayan. Movable. Para kung masagi, hindi gusto masisira. Ayan. Parang si Transformer eh, na bugbog sarado. Parang robot. Optimus Prime.
many minutes later. Okay. Ayun, hanap na sira. May naputol na wire, tapos ano, Ito yung mga wire. napupulbos yung mga, ayan. Pakita. Pupulbos yung mga wire. Kaya nagulat ako bigla, hindi gumana ngayon, testing natin. Lakas na. Ito yung Yes. ginamit natin na wire. Yung wire. So, Yan. definitely it's automotive wire na yan. Automotive wire and cable. Heavy duty lang. Very duty na yan. Hindi tayo Kasi- Kaya kung magpapawiring, hindi basta-basta. Itong yung busina ko, pinakabit ko, ano pa lang eh. Wala pang 1 year, siguro September rin last year. Almost 1 year na rin, pero na-stock lang itong motor ko na may 7 naman sa garahe. Hindi naman ginagamit, kaya nagulat ako bakit na sira. Kala ko sira yung busina, pero buti okay naman, wiring lang. Relay sila. Ito yung relay. Ha, relay pala. Ang pinalit natin is ito. Ito yung bagong relay. Compare natin sa dati. Yung bago. Baba yung ampere. Mukhang mas pamalakas yung bago. Malaki. Ang next kong hinahanap na product is GPS. Umuwi ako. Ako rin yung nabinpuro ng bahay. Dali na lang naman. Yung kitchen to. Ito yung kakabit namin. Icon. And in Taiwan. Ano nga na? Taiwan? Taiwan. Taiwan. So unboxing. Ang laman nito ay 2 MDL. Ballast. 2 ballast. Then blocks. Dito. A few moments later. Yung switch niya. Yun, nakakabit na. Up yun. Tapos na. Ayan na sila. Then Hindi yung bracket. Dito yung ano, natin. switch. Nakita nila. Yan. Ayos na ayos yung busina. May driving light dun. Tama-tama. Mamaya may kita natin. Madilim na sa labas. Tama ngayon. Padilim na eh. Padilim na. Testing. Yun o. Pinakamagandang misis sa balat ng lupa. Ha? Ayun. Gusto talaga. Ganda na yan. Mamaya, pag mabuo.
Kabit na lahat. Yun, no? Okay, ayos na rin na. Ayos natin sa labas. Ayos na. Yung switch. High. Low. Ayos. Yan natin, off-lam muna natin testing ko. Yan yung stock. Ito naman yung mini driving light. Laki ng diferensya. Na-adjust na lang. Low. Ay. Ayos na, ayos na. Okay na yan, mas Oo, okay. ayos na. Ay, off pala yan. Low. High. Tatas. Yung stock oh, parang wala. Low. Yun. Yung mga ano yung difference. Oo. Kitang kita mo yung diferensya. Ayos na, no? Yan. Oh, paano? Ayos na? Thank you. Okay na. So kung papakabit kayo ng mini driving light dito kay Boss Vin, Hello. yan oh. Icon. Ay. Kitang-kita yung liwanag. Yan. May warranty tayo, 6 months warranty. Then icon made in Taiwan. Okay. Dito yan sa MJ Garage, dito sa North Caloocan, sa North Grove. Maganda dito. Daming spare parts, accessories ng ADV. Yun, tapos na. Okay, hanggang dito na lang. Inabot na ng gabi. Tagal talaga yung wiring eh. Okay boss, thank you. Thank you. Okay, tama. Thank you.